Oh, sabay-sabay. At totoo yan. Galing! 1, 2, 3, 4. Here we go! Our Mr. and Mrs. Arroyo! Let's go! Come on! Woo! Let's go! Let's go! This is not the community center. Our Mr. and Mrs. Arroyo! Hi, sister! Akit ka dito, Bini. Alright. Sino pinaka-idol mo sa Bini? Bini Maloy. Dahil dyan, sasayaw siya ng... Oh, isang music ng chorus lang. 1, 2, let's go! 1, 6. Thank you very much. Uy, ano ba ang gusto mo sa isang lalaki? Gusto mo rin ng pastor din? Hindi ko gusto sa pastor. Pero gusto ko parehas kay Papa. Oh, you're so sweet. O, baka payagan ka, Papa. Balikan kita, Papa. Okay na ba? Thank you so much, Maloy. Dito ka muna. O, di ba Maloy ka tuloy? Meron ka bang boyfriend? Yes. Proud? Proud and loud? Loud lang. Tagasan siya? Ay, gumagawa to ng kwento, Maloy. Sinasabi ko wala talaga itong boyfriend. Meron. Secret lang muna. Sige. Ano bang quality ni boyfriend? Bakit ka na pa-oo? Tall, dark, and handsome. Oh, Richard Gomez! Meron pa dito? Wala siya dito. Tall, dark, and handsome. Okay. Gusto mo pala ng mga matatangkad, medyo moreno, and So, hindi ibig sabihin, hindi na kita pwedeng ipari sa iba. Ganon. May picture ba kayo ng kasama mong boy? Gusto mo mapatulayan ka talaga. Dito ka na. Hindi maniwala eh. Si Ma'am kinakabahan, patingin-tingin, tapos kunwari gaganon. Another Bini, dito ka. Alam mo, hindi ka magtatampo ang dagat sa inyo. Inubos yung pearls eh. Your name? Rostella. Ano? Rostella. Priscilla? Ang social naman, parang hindi ito pwede magbaon ng 20 lang. Sabay-sabay pa talaga silang tatlo ni Sugar. Akala nila hindi ko sila makikita. Excuse me. Dito kayo. Dito ka, Ma'am. At ito pinakahuling Bini. O ikaw ay magiging Bini, sino ka? Bini Mika. Bini Mika. O ako din, gusto ko din maging si Mika. O, Mika Lot. May crush ka ba dun sa ano? May crush ka ba dun sa mga abay? Wala po ako naka-check sa iyo. Ay, totoo. Hindi ang usap all the time. Ano yan, magkamusta ka dyan? Ano yung first step na gano'n na? Sa inyong boys natin, yung pinagmamalaki ni Group, pakitaas ang kamay. Wala na, nag-uwian, naligo. Ayun, nasa pool na daw, nagsuswimming. Alright. Ate, may boyfriend? Wala po. Bakit? Kagrupo mo ba si Maloy? Busy. Oh, busy saan? Sa studies. Sa studies? Nagtuturuan sila. Gusto niyo sabay kayo? Ay, parang gaganon ako. Ang ganda. Oh, Sir Jasper, umaalis na naman. Itong grupong ito, nag-aalis-alisan. Hindi aalis-alis. Pangalan? Tria po. Tria. Ang ganda-ganda mo, Tria. Parang kamukha niya yung isang hindi sa yung kasama ni Wawa Willie sa Wawa Willie, yung mga dancers. Ay, saan kamukha doon? Sumasayaw ka rin ba? Kumakanta? Ay, top ang favorite song. Wow. It is to provide this with your grace. Oh, pang bright na. Okay. Kaano-ano mo tong si kamag-anak? Kini-check ko lang Kilala mo? Ito, Jasper. Ito si Van. Kung si Van, magiging motor. Van, gusto mo ng motor? Nagda-drive ka ba ng motor, Van? Oo, tingnan mo. Nakarelate si Van, upo. Anong motor si Van? Ducati po. Ducati! Ang mahal mo, boy! Okay. Bakit Ducati si Van? Yun po, mahal. Okay, tama na. Grabe ka naman. Sige, balikan kita mamaya. Hirap nitong challenge sa akin. Tawa-tawa ka dyan, Bini ka. Sino ka dito? Bini Maloy. Pangalan? Krista. Oh, I love how you say your name. Say it again. What's your name? Krista. Ang mahal!
Krista. Parang, taga saan ka? Isulan. Ay, ganun pala kayo magsalita sa isulan? Krista? Okay. Paano pag bibili ka ng suka na medyo sosyal? Sa tindahan. Paano bibili si Krista ng suka? Go. Ma'am, bibili ka ng suka. Ah, totoo? Ganito, sosyal. Pressure. Tapos nabigay toyo. Kasi kilala mo ba itong si... Ikaw, Pirdi ka lang pamarinti ba? Parinti mo, hindi na. Anong pangalan mo, sir? Sile po. Sile? Sile, you know what? You're so cute. The shape of your face. Tingin ka nga doon. Tingin ka nga. O, tingnan nyo, yung mga mata niya. Pag ganun yung mukha niya, pero maliliit yung mata niya. Gawa ganun. Okay. Sige, eto ha. Kung siya ay magiging bagay na bibilhin sa tindahan, anong bagay si Sir? Bahala ka dyan, anong binibenta sa mga store? Okay. Sa tingin mo, kung magiging pabenta si Sir sa tindahan, anong pabenta siya? Highlighter. Again? Highlighter. Highlighter yung ginaganon sa mga word. Akala ko lighter kasi. Sorry, akala ko lighter. Tama na, DJ. Okay, highlighter. Bakit naman highlighter? Kasi binibigyan niyo ng kulay ang buhay. Itong bibili lang naman sa store, maglolokohan pa eh. Totoo! Single? Single? Oo, huwag kang nahihiya. Dapat pinangangalandakan mo yan na single ka. Handa ka na bang maging highlighter? Hindi, ma'am. Meron na. Ay, estudyante mo? Ay, ito, estudyante mo. Mataas pa magbigay ng grado si ma'am. Yes, di ko pa ako na kuhan kay first year pa lang po. Ah, delikado. Okay, wag lang kumapalpak dito kay mama. Okay, thank you very much. Girls, dito kayo. Okay, darling. 1, 2, 3, and throw the bouquet! Just throw! Oh! 1-5! 1-5 ang bouquet! Islan ang bouquet maguga. Okay, goodbye ate. Goodbye. Bye-bye. Moving on. We will get another bouquet. Hindi yun na-catch. Pinulot yun. Magkaiba yun. Ito mga mermaids na to. Sapot! Let's go! Congratulations! We have a winner. Palakpakan natin siya. Dan, kapatid ka daw ng groom? Opo. Mabait ka din daw, katulad ni groom. Nagbabanding din kayo ng kapatid ni bride? Hindi po. Gusto mo magkaroon ng rason para magbanding kayo? Child lang. Okay. Maloy? Mahal na mahal kita. Go. Maloy. Mahal na mahal kita. Woo! Guys, sabi niya, Maloy, mahal na mahal kita. May Gcash ka ba dyan? Pera naman extra. Okay. Your answer is? Para safe, si Val. Uy! Gusto niya maging safe ban! Congratulations dito, come on! Woo! Ang pagkakataon nga talaga minsan. Okay. Okay, Val. Nasaan si ate at kuya nila? At least hindi sila magkamag-anak, diba? Hindi sila magkamag-anak. Okay. Ikot lang. Wala ka dali! Wala kami kadali! May kami kadali! Okay lang kami. Okay lang kami. Ay, Akbay. Okay din. Akbay na. Ikaw naman, Siren. Sabi ni Siren, I want more. Nagabay sa pag-ibig natin. Akit tayo sa taas. That's... Oy! Sabi ni Manny, yun na yun? Okay, akit tayo. Picture taking.